kadagit po. Ang tapang di kadagit. Kadagit to tsaka si Happy Man. Ayun, no. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit sa iyo mga kagamba. Shoutout muna kay Ron Albert Macuana, Jonel Renz Rosales, Christian de la Cuesta, Daxon Spidey, si Lawrence Spidey, si Christian de la Cuesta nabanggit ko na, Kamamaw TV, Bas Marteja, si Kayakap Gagampay, si Yusuf, Idol Yusuf, si Sir Dominic yung title nung ano niya, channel niya, si Viral Sari-Sari Adventure, si Dandan TV. Panoorin yung mga gagamba yung mga channel niyan, magaganda rin mga content niyan, gagamba rin. Oo, yung kay Sir Dom, kainan naman. Doon yung sa makikita gaano sa kabilis kumain. Busog pa yun nung kumain siya, pero panoorin nyo na lang kung gaano yung Dominate TV tayo. Hindi ko masyadong natandaan. Sino pa ba yung makagamba natin dyan? Si Kakamba TV, si Kabugs, yan, si Gagamgal, si Brodma Whitey. Ayan, so yan mga gamba, panoorin yung mga channel niyan, bisitahin nyo lang din. Ito, mayroon tayong laban dito ng mga gamba, Royal Rumble ito. Royal Rumble, tuloy-tuloy yung pakawala ko dito ng ng gagamba. So, ito titingnan natin to, yan. Kung ito nanalo to, papakawalan natin ulit ang isa. Kasi marami akong gagamba dito mga gagamba, hindi ko kayo ubusin to. Wala naman na-deliver dahil lockdown tayo ngayon. Ayan, tingnan natin. Nako, wala mga load to mga gagamba, hindi ko na-niloadan to kasi mga luma na lahat. Nalaglag naman yung isa, nagpalitan. Ayun, talo. Nako, talo ito hindi niya mahuli. Ito naman samon tong pakakawalan natin na isa na to. Samon ito. Mga umihingi ng samon sa akin, susunod na pag may dumating at lumang-luma na ito, hindi pwede ipamigay ito. Pangit na masyado. Baka mamaya pintasan nyo lang to. Ayan, samon ito, kaya lang ibalo-baluktot na yung paa niya. Kalumaan na. Saka nakailang beses na rin laban tong samon na ito. Buhay pa siya. Natalo, nanalo. Ayan parang talo na naman. Nakikipagsabayan. Nakikipagsabayan mga kagamba. Nako. Ayaw makipagsabayan itong mga to. Ayun. Talsikan ang talsikan. Ayan, hindi mahuli. Hindi mahuli. Tignan natin itong dalawa na to. Yan. Tignan natin sa gitna. Wala si matakbuhan. Siga itong isa na to. Laglag yata lahat ng kalaban. Yan, para pa natin ulit. Medyo maliit. Tagalog. Ito Tagalog to. Ilalaban natin to. Ito ilaban ko si Kadagit. Yan. Kasi si Kadagit, si Happy Man. Ito ilalaban natin si Happy Man dito. Tama na. Labas ka dyan. Yan. Laban natin si Happy Man dito. Kadagit pa rin tong kalaban niya. Kadagit to tsaka si Happy Man. Ayun nagkagatan silang dalawa. Tapang ng dalawa. Laglag si Happy Man. Laglag si Happy Man. Tapang ni Kadagit. Ayun na naman. Si Kadagit mayroon siyang sa likod. Panalo si Kadagit dito mga kagamba. Talo si Happy Man.
Ayan, may liter kaysa sa likod. Meron siyang belt na kaysa sa likod. Talo. Sige, happy man dyan mga kagamba. Ayun. Ilalaban natin to ngayon. Itong isa na to. Tingnan natin kung mananalo pa si Kadagit dito. Kadagit to, Kadagit. Yan. Ginalo niya si Happy Man. Doon sa isang video, panalo si Happy Man. Bawian lang. Yan. Ayun. Uy, laglag tong malaki. Uy. Malaki. Ang tapang ni Kadagit, oh. Pero nakagat si Kadagit dyan. Ang tapang ni Kadagit. Uy, sumasapot si Kadagit. Nagpapakawala ng sapot at malaki kalaban niya, nahabol niya sa puwet. Pero nakuluntoy si Kadagit, pumipilit. Matapang talaga si Kadagit, matapang. Ayan, pilitin niyang akyatin, pero nanguluntoy din siya. Baluktot na yung dalawang paa niya sa harap. Katin mo. Ay, nalaglag pa. Ayan, naku, tapang ni Kadagit, laki nung kinalaban niya, laki ng kinalaban ni Kadagit, ayan, liter K yung likod niyan. Si Kadagit, ito si Happy Man natalo. Ayan, ang tapang ni Kadagit, nadala niya yung malaki pa yung nakalaban niya. Malaki pa yung nakalaban ni Kadagit dyan. Tayo ulit, pakakawalan natin ulit si Kadagit kung kakayanin pa niya. Ayan. Pero mahina itong nilagay ko. Baka talunan din ni Kadagit. Malakas pa si Kadagit, Ito pa isa. Makita, ayan. Magkangatan na kayo. Ayan, pinunta niya si Kadagit. Kagatin mo si Kadagit. Aba, nakikagat na siya doon sa isang pagkain. Mayayari ka Kadagit dyan pag napakiramdaman ka niya. Ayan. Mayroon isa rito, palaglag. Ayan, ubusin na natin to. Puro Tagalog na susunod. Puro Buries to, isang Tagalog wala. Nakawala pa. Tumakbo. Ayan, bilis. Kagatin mo na. Ayan, pupunta niya si Kadagit ngayon. Mag-aaway sila ni Kadagit. Ayun. Talikuran si Kadagit. Ba? Tatraido rin pa si Kadagit, Ayan. Magharap kayo ngayon. Ayan. Magharap kayo ni Kadagit. Aba! Tapang talaga ni Kadagit. Iba nakagat niya. Ayan. Nakikagat din tong kalaban niya. Hanggang sa kabila. Ayan, marap ka doon. Kagatin mo na sa likod si Kadagit. Ala, sinaputan si Kadagit. Ala po. Sinaputan si Kadagit. Ala, nakikagat din siya. Para sila nakikagat. Sige, patay ka dyan. Ala, nasaputan si Kadagit sa likod. Hindi na yata makaalis. Ayan, nabilot siya. Pinakawalan nito. Ayan, patay ka Kadagit. Yari ka. Lumaban ka Kadagit. Lumaban ka Kadagit. Ayan na, patay na si Kadagit dyan. Nayari ka dyan ngayon. Sige. Pakawalan pa tayo. Wala. Lupay-pay na ibang gagamba natin. Pakawalan pa natin ito isa na to. Kuluntoy na. Yan. Sige. Ay, nakikagat. Ayan, lumaban pa si Kadagit. Naku, nadali sa likod si Kadagit. Bigla ang niya. Paglaban niya. Talagang bigla niya kalaban. Hindi niya mawawakan. Tibay. Ayan, tirahin mo yung samon. Ayan na. Naramdaman niya. Malakas ang pakiramdam nito isa na to. Hindi talaga niya mahuli, mga kagambay. Yan, huliin mo yung samon na yan. Huli mo. Hindi niya nahuli. Nagpalaglag ka agad yung samon. Siga itong isa na to. Ayun, hindi niya nadali. Tapang sinundan pa niya sa baba. Talagang to. Dala itlog nito. Kung may itlog siya.
kumain din siguro. Yung sabon. Tumakbo. Okay, so hanggang doon lang mga kagamba. Mukhang masyado mahaba na yung ano ng mga to. Ito lang natira mga kagamba, panalo. Natalo si Happy Man, natalo si Kanagit dito sa Royal Rumble na to. Ayun, bigyan na natin to sa kanya. Dalawa kakainin niya ngayon. Ayan. So hanggang doon na lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload natin, yung mga hindi pa subscriber dyan, nanonood lang mga kagamba, subscribe na po kayo. Tapos yung mga dati pong mga subscriber ko, welcome back to my channel po mga kagamba. So hanggang sa muli, ito si Tatay Mendo, nagsasabing mag-ingat po kayo. Lahat po ng klaseng sakit nakakamatay, hindi lang po virus. Yun lang po, marami pong salamat.